Doon kaya? Atras tayo. Ito. Ito ay masangrat na. So, dun po yung death pool. O, malakas po yung alon. Dito po tayo sa banda rito ng death pool. Peshing. Fishing siya. Ganun din. Nampak. Ano?
Pot. So ito nga po, patapos na. Oh, let's go home na. Tapos na yung ating adventure dito sa Baruan. So, sana makauwi tayo ligtas. So ito pa ulan. Hindi na may dala tayong kapote. Hey, let's go.